At may surprise kami kay Bibi. Hindi niya to alam. Bumili kami kanina. Birthday na ni Hailey. Happy birthday. Hailey. Sabi niya kasi kanina, hindi niya para maano na happy siya ngayon kasi wala pang cake. Bumili kami. Happy birthday, Hailey. Happy birthday, baby. Buhay mo yung ilaw. Ay mga parang Jason, isang magandang gabi. At yung ano nga ngayon ay bisperas ng birthday ni Hailey. At pakita ko na sa inyo yung mga sabi ko nga na di pa naka-hospital yung alaga namin ay nakapamili na kami. Bali ito. Ito na yung mga gagamitin sa birthday ni Hailey. Ito mga spaghetti sa bihon. Ayan. Tapos may bigas na rin ako na binili. At nandito yung mga kapatid ko. Uminit. Tapos naggulay si mama ng halo-halo na gulay. Sitaw, okra, saka labi-labi. Ito naman, pinagiling ko kanina. Bali, nandito sila kasi babalutin yan ngayon. Babalutin. Shanghai. Lumpiang Shanghai. Binili ko yung kanina halagang 500. Tapos yung karne nga dun sa freezer. Ito yung At muli maraming salamat sa mga nagpaabot na pandagdag para sa birthday ni Hailey. Mga anonymous, ayaw nilang magpakilala. Mga anonymous, maraming salamat. May nagbigay ng pancake at may nagbigay ng pandagdag. Thank you. Ito yung bihon. Ito. Binili namin to nung bago ma-admit nung nagpapasikap kami. Kasi pinadala na to nung naman yung sponsor. Marami to. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 6. Ito? 7 piraso. Tapos 6 na bihon. At may na rin ako. May tago na rin ako kasi malayo pa pag nagbe-birthday si Bibi. Ay mahilig nga akong mag-savings. May may nakaseparate na ako na para sa birthday talaga ni Bibi. Na sabi ko nga na yung sana ni Baby kahit kaunti lang basta mayroon. Kaso may mga nagpaabot ng pandagdag sa handa. Kaya medyo marami-rami yung marami yung handa ni Baby ngayon. Hanggang sila. Bisperas ng birthday ni Baby. Ay, kamamang Indashi. Di ba 1 yan? O-Save. Mas mura doon kaysa sa LCC. O-Save. Mamaya ngayon lang. Nasa oras na. Yan, Shanghai. Natimplahin. Ano ba ito kami, ma'am?
Nabutang. Ngayon, hindi na ako. Hindi pwede nasa oras ang pag-inom ng gamot. Gising na po, gising na. Wala kasi sealer. Ay, amoy. Wala nga. Wala na ito. Wala. Ay, pati sa bell pepper. May sugar, no? Wala ma. Sabado ma. Sugar. So, iba na bukas ko. Takol? Dati nung nasa Paranaque ko, inaanto ako pag nagbabalot ako ng ganyan. Kasama yung gabi. Mas maganda rin yan sa negosyo. Nagnegosyo rin ako ng ganyan dito. Grabe ito, bukan na. Oo. Pero mas matubo yung munggo. Yung munggo, tubigan mo, mga ilang araw, may tubo. Kala ko sa pero kailan may celery kasi pampahalo yung pabango. Kala ko sa padunguan. Lumpiang Shanghai. Namitan. Pwede mo prituhan. Prituhan mo ng kaunti. Tatago to pati. Ha? Kano? Hindi pwede nasa oras na kalaw na Alright. Yung paggawa na anong tawag nito? Yung siomai. Halos ganyan din yung siomai. Kunti lang. Wrapper? Sa Yobox ko mga ano. At galing kami ni Ami sa Bato. Ito eh. Galing kami sa Bato. May binili pa kami na kaunti. Ito. Yan mga cup kasi mura doon. Sa Osib. Parang ano rin, parang sa Maynila ano, Dali Store. Ay, di rin paano nyo. Taba ka nakalimura. Ayaw mo, Papainom ng gamot. Biglayin mo kasi. Ito na muna una. Eh, hindi. Iinumin mo pa din yan. Yan yung gamot na pinapainom dito. Ate, put, di ano kayang mag-inom. Tama na. Yun naman. Cheese eh. Luwa. Wait lang, kunti. Huwag magsusuka. Adi mo na. Ano yan, transparent? Ilipat na lang kaya natin sa kutsara to next time. Yung naguluwa? Ito, alik na lang pait kaya ka din. Dali na. Sabi ng mamaya. Nag-inom na kayo ng tablet. Tablet. Ha? Solid. Dami mo kasi uminom ng tubig. Nasa liyo po dito. Bawal isuka kasi dudubli tayo ng ano, gamot. Mamaya mo na pasundan. Hindi mo na ubos. Kailangan maubos mo yan bago magpa-check up. Taka, ano kita mi? Ang ko igad oh. Ha? Oo. Tapos pinamak. Ang daddy? Diri. Migdong pa sa bulong. Adi, dami pa ka dito ang bulong. Yan na yung kaganapan. Nagbabalot na sila. Sendro. Kaya saglit lang yan. Pero matatambakan. Marami sila. At tingnan natin yung mag-fake pre-test. Mag-fake tray. Pre-test.
Prito, pritis. Ito mga anong pangalan ito? Langka na para sa jam. Langka jam. Dito sila mama. At yung karne, pwede na ilabas. Ngayon. Oo. Gagawa ko ng yelo. Nilig na ni. Ipapalit mo Ganito na lang. Oh, may ginay ka. Sabi pang, ayah. Hindi ko lang sa problema tulo si mama. Sabi ko, nagsasabong sa technical team. Ano yun, Josh? May tao? Sabi niya, boss! Doon ka na sa labas. Minatotoy mo na. Bay na, sa doon na. Normal na ba dati? Hindi yan. Ay, kuuno talaga kukuha niya sa big book niya. Sikang. Shoutout sa kapatid namin na isa. Singer na siya Nasa ngayon. Laguna. Singer na siya ngayon. Si LBB na. Birthday natin, Day. Birthday natin, Day. Ay, biro. Biro ko rin ito. Pang malabang yan ito, pandayo. Yeah. Ang dami. May naluto na. Hindi na? Ano no? Palitan mo. Yan, sarap nito. Di ko alam kung ba't ganito. Hindi man sana pag-abot ng hindi man sana mamukurang sa ngayon. Dari, mag-request muna ka sa kliyenta. Nagbakasin muna ka sa kuha. Hindi mo muna yung nani. Kira na, wala na tayong balikan na kliyent. Ilan muna ninyo sunod. Advance happy birthday. Isip mo na ko hato mga Fuji. Ano, masaya ka na ano? Paano masaya? Amo na inaano, sabi ko ni Tiamin, mas Ilang percent? expensive palugod magkusa di sa diri man sa langkaw. Kita mo ito. Text din na. Hindi pala 100. 69. Kaya mag-out of town, ikagay sa kamo, out of the country. Wala bang podcast? Ano ano? Wala bang cake? Kaya, Out of the country kaysa kamo out of town. Mas mahal pa daw. kaya ilan? 59. 59% pa lang kasi wala pang cake. Ay, sa mahal ka, tissue. Tapos, Hmm? cupcake. Hmm? Cupcake. Ma, Wow. Yan, may nose reduction yan. Mama, Yung sa akin, nose. mama, 59% pa lang yung happy niya kasi wala pang cake. Bukas pa yung may happy na muna. Odd pa, birthday. Oh. Nakita ko yung kasi ko sa, Nakita ko yung kasi mo. sinabi? Kalaban ko yung nagbayad. Sasabi na siyang sorry. Pero ay, kaya ka-expect. Ay, tapos pag nababayad mo kung nagtatahimik, sabi ka Ay, bakit magtatahimik? Hindi, ay may ko lang sarita. Muna mo sa tingin. Ako pinapagalitan. Raot nga ni April, raot nga ni. Kanta pala pag ko na yan naman ito. Ayun. Pag argo ka, ibig sabihin yun, maray ako masipahan. Pag di na nagpupulaw, Ayan na yung prito. Di ko alam kung ba't ganito. Tahal ka ninyo. Kamay na lang si mamo. tama. Lisan, may garapi ka kayo. Tingnan niyo. Sabi mo masabay tayo. Sabi mo masabay tayo. Dire, inulan ko yan. Ikaw na Nicole. Patapos na yan. Si bago pa yan. Kunaro, may nanganagone ko. Pandayo ba? Nagyanga na nga ako kanino. Bago pa. Pis-pis na basang nga din nga ako kanino. Ano, nakikita mo? May kundo dito. Sabi ko naman. Kundo ka muna nga. Hindi rapper. Tumago ka nga yan, di nilulok. Iwanin niya sa nalatay
pag ginawa nila kinakagal, lagi nang lalok, lalok. Ano ba lang, so diri na, diri ko sa totoo kami closing. Ano ba talaga yung talakan? Pag sinali mo, pag susunod mo, Isa nga din ka nun, abot na kabon. Bawon. Yan. Magbuto kaya kami. Buto tapon. Yalata. Nagluto na ako sa to. Nagluto na ako sa tulad. Tama na. Tara, malasa, matabang. Plain lang ang ito, ginuto na mo niya. Lad, ano, matabang, lasa. Matapang. Pala. Iba nga, pala man ka ng gano'n. So, parang sa sticky pag nakuha mo yung ano. Kaya pa. Ikaw din. Kanina kasi, babalot sila. Nagbabalot sila, bumalot din ako, tapos sinamang prinito, ito, kanin to. Ano, Kaya tsamba. naman pala nagkakaroon magkaon na kamukha ng tiya kayo. Napakaswerte niya. Nag-swimming kaya kami arugan. Kanin niya. Kanin yung nilagay ko. Oh, di ba? May lumpia ka lang, may ulam ka pa. Ano reaction ng ilan? Ano sa reaction ng ilan? Pero, Nagboto kaya kami. tapos bakala na, nawala na ako, isip mo na, parang iba, nani, parang may iba. Yeah, pero may gina ka na kang tanay. Nagtabang na kapag ganyan, pabutan. Kanin yung laman ng Shanghai. Ay, pwede pala nag-iami mo. Unod ka rin, ano, kanon. Aga, tapos ito, nagbiyak ka. Ano, mag-ano, ginakanin ko mga. Happy birthday, baby. 12 no? Sakto 12. Happy birthday. Wala pang cake. 11 ka. Happy birthday. Happy birthday, baby. 12 na po. Yan. Alas 12 na ng madaling araw. Talagang sinadya ko na sinadya ko na hintayin na mag 12 para salubungin namin yung birthday ni Bibi. Ano sabi na marami mang pagsubok na dinaanan ngayon, at pero hindi pa nangyayari, ay talagang yun na talaga. Kapag parating yung birthday ni Baby, ay lagi na akong nagliligpit pa unti-unti. Kaya salamat sa mga nagpaabot ng pandagdag sa birthday ni Baby, kasi nadagdagan yung panghanda niya. Thank you po sa inyong lahat, at sa karni na tinira nila Papa no graduation ng kapatid ko. Kaya bali dadagdagan ko na lang yan. Nung isang taon, birthday niya, nung pag 10 taon niya, ay nagluto na lang kami dito. Ilang kilo ata yun? Ilang kilo yun? May niluto na dito isang taon. Parang ilang kilo to? Oo. 5 kilo. Yun, nung nakaraang taon, kinapos ako nun. Tapos na ginawa namin nun ay nagluto kami dito, tapos nilagay sa mga styro. Nilagay sa styro, tapos dinala namin dun sa school nila. Yan. Yun ang ginawa namin nung nakaraang taon. Kaso sabi ni Ami ngayon, ay dito naman raw sa bahay ganapin yung birthday ni Bibi. Kaya dito namin ginanap yung birthday. Kaya yan. Ito yung karne. Frozen, kaya nilabas ko na sa
puntahan ko si Ami. At may surprise kami kay Bibi. Hindi niya to alam. Bumili kami kanina. Birthday na ni Hailey. Happy birthday! Hailey. Sabi niya kasi kanina, hindi niya para umano na happy siya ngayon kasi wala pang cake. Bumili kami. Happy birthday, Hailey. Happy birthday, baby. ko lang. Isip mo na lang. Buhay mo yung ilaw na isa. Saglit. Ano? Yan yung request mo, di ba, na cake? Yung isa Black Forest. Yan din yung binili ko. Brown Forest to eh. Kasi Yan caramel siya eh. yung binili ko rin para sa'yo. Bili namin ni mama mo. Kasi yung favorite niya talaga chocolate talaga. Di ba? Wish, oh, ano daw wish mo? Bubble blow. Yes. Ayusin mo. Yes. Ano wish? Secret na. Secret yun. Yung wish. Secret yan. Kaya na yan. Kain na. Bibi, tingin doon. Ano masabi? Kabakal. Biglaan eh. Hindi, dito kasi gitna. Sunod ang Nagpaparap-parap ganito. Okay. Mamaya. Yan. Happy na. Kanina binabati ko, di raw siya, hindi pa niya raw birthday kasi, ano sabi mo? Wala pang cake. Wala pang cake. Ngayon, happy na. Diba? Na-surprise ka. Nababalik ko kasi nung dala kayo ng cake. Parang psychic ka ba? Happy na. Parang mas masarap yung ano, yung kandila. Tikman mo nga. Tasa. Bawal ka ng cake. Kawawa naman, bawal siya. Bawal pa kay Toto. Ito pa ng cake, bawal. Ano yan? Hindi, konti lang siya. Ito, konti lang. Ano yan? Video ka. Hindi, konti lang daw siya. Baka Thank you. Eh, mama mo, mag-thank you kay mama mo. Thank you, mama. You're welcome. Ano yan, ma? Thank you ka sa kanila. Sila nagbigay niya. Thank you po sa Hindi pa yan, yan lahat. yung sa atin. Eh, diba? Ano yan? Yan yung bigay ko sa kanya. At mayroon pa yan bukas. Madami. Ayun na lang. Kasi wala na pila yan? yun. Tikman mo, karami yan. Yan na lang yan, baby. Tigpit na natin yan. Pit. Kakainin ko kayo. Ilawid na mo sa kape. Kapag ka na ba? Yan. Ito, maliit. Yan. At happy? Happy? Birthday. Mag-sleep na. Baka bukas. Ma-or. Baka bukas masakit yung ulo mo. Ayan at sinalubong. Gusto ko nang matulog kanina eh. Kasi gabi nga ay madaling araw na akong natulog. Kaso sabi namin ay salubungin namin yung yung birthday ni baby. Tapos bukas gising maaga kasi may mga gagawin pa bukas. Bali hapon yung birthday. Tapos may mangyayaring padasal. Magpapadasal dito bukas. Yan, time check natin ha.
12:08. Yan, muli. Hanggang dito na lang po muna yung vlog na to. Yan. Pagsalubong sa birthday ni Hailey. Yan po, maraming salamat sa anonymous sponsor na nagdagdag nga sa panghanda ko kay Baby. Yan. Thank you po sa inyo lahat. God bless. At sana mas marami pang blessing ang dumating sa inyo. Thank you sa inyo lahat. Ayan. Bye-bye. I love you all.